Nation, Mark-Ingay! So, welcome guys to our vlog. So, ang vlog natin ngayon, syempre, New Year Special 2020. So, guys, Happy New Year! Dito ko ngayon sa may third floor ng bahay namin para ma-witness yung mga paputok. Pero syempre hindi lang dapat tayo nag-witness sa mga paputok, diba? Dapat tayo rin mismo yung nagpaputok. So mamaya ma-witness yung paputok kami sa loob. Tara, samahan niyo ako doon. Tingin tayo ng mga hunting tayo ng mga fireworks. Ayun na! Ayan! Flashback. End of flashback. What's up, Marker Nation? Siyempre lahat ng mga nanonood dito, siswertein sa 2020! Kaya manod na! What's up, guys? Mali! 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 Ginagawa ko! Wow! Mayaman! Wow! So ano? Wala na. Wala na. Ayun, meron sa dulo.
yung ambulansya. Naririnig na po namin. Eh na guys, sabay-sabay na! Last 10 minutes! Last 10 minutes! Ay, one time, big time lang pala yun. 5 minutes. Wow! Wow! Grabe kahit sa katumingin! Wow! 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 Happy New Year! Naswertein tayo sa 2020! 2020. Wala na naman. Wow! Oh my God! Ang ganda, legit! Ang ganda! Kahit nakatumingin! 2020! No! Mga baon talaga, mga pinaghandaan. Ayan pa ulit sila! Ayan pa ulit sila! Ibabaw talaga natin! Yung wish mo, sabi mo! Happy New Year, guys! Woo! 2020 na! Nilabas na nga po lahat ng kanilang mga baon. Ayan na. Nagsilabasan na po ng mga tinatago nilang
Mga paputok. Marker Nation! From Marker Nation! Happy New Year! Happy 2020, guys! Mabalik ulit tayo. Ito pa po isaya kong baon. Isaya pang baon yan. Ayun na naman sa taas po namin. Marker Nation, Happy New Year! So kailan lang pwedeng mag-ingay? Sa kailan pwedeng idahilan na pwedeng mag-ingay? Sa New Year! Yan. A few moments later. Hindi natin nabot yung ritual. Ayan, so gawa-patok tayo sa loob. Na na na. Nagigigil po siya mga kababayan. Uy, grabe ka naman. Paano po ba niligo? Balisin niya bukas. Ano po sa CR? Ay, yung orange! Apakan ko! Oh my God! Isa. Lalanggamin yan. Ito po tayo ngayon, gawa-patok sa loob ng kwarto. Ay, puti ka. Sirang ano pala sa salamin? Oo. May feel ako dun. Kasi... Agad ka. Para sa salamin? Oo, nang pupulutin yung mga ganyan. Nakakatakot eh. Hoy! Anyways. Ha? Akin yung asul. Yung ilaw naman ako. So ito guys, dito po. Ito siya. Ito, gustong dumuha nung pangatlo. Yan. O syempre, gusto rin natin. Yan, ano pa ba? Ano pa ba? Ah, ito yung salamin na yan. Masama Oh my God, natatasik yan. Hi guys! Ka? Huwag hindi, balyo ko talaga. Hoy! Andro nung. Narapan. Uy! Umiilaw yung sira. Oh? Year of the Metal Rat. Year of the Metal Rat na po mga kababs. Mga kababs. So yun na nga guys. Anong time check? Alas 5:30. Time check, Oh my God, 1:15 na. So yung 1:15 na ng umaga ng January 1, 2020. Yay! Sana pati yung mata ni Ateng 2020 na din, pero hindi. Kasi 2021. Tinutoko na. Natawa ka? Natawa ka? Kain ka ng kain ng ulit yan? Coffee jelly? Yes, masarap po yung coffee jelly niya. Try it. Wow! Oh, binibenta. So yun nga guys, so, syempre sobrang tagal nating nagantay ng New Year, no? Ngayon,
New Year na. Ano ba mo? Ganyan talaga ang mga wisdom, words of wisdom. Ngayon, New Year na, no? Ngayon, it's not the end. it's the time of new beginnings. Yes. So, di ba maybe yung mga New Year's, yung mga New Year's, Oh my God. yung mga New Year's resolutions niyo ngayong 2019, ano? Kung di niyo siya nagawa, gawin nyo na ng 2020. Please lang, huwag na kayo puro extension ng extension. Mula 2018, recycle 2019, tapos 2020. Wag na yan. It's time of new beginnings. So, kung meron man kayong kaaway, wow! Tagapahit na pala ako ngayon. Kung meron kayong kaaway, mag-sorry na kayo. Diba? Kasi, it's a new beginning. It's a new year, it's a new beginning. Hey! Mommy! It's time for new beginning. So, start now. Not later. Start now. So, yun guys. Sana may natutunan. Wow, may natutunan. Sana na-amaze kayo sa mga fireworks na nakita nyo. Para pantaboy ng mga mas lumang elemento. Oh, yung Christmas tree! Bubuwagin na yan. Tapos na ang Pasko at New Year. Ayan, isa pa daw pala guys. Huwag nyo daw pupulutin yung kalat. Saka yung mga barya-barya na. Saka yung mga putas-putas ng mga hinagis nyo. Yung mga pinatapon yung ganyan. Huwag nyo gilinisin yan. Bakit nga ba? Ha daw, ha? Hotdog. Bakit nga ba ulit? Nilalabas po yung swerte. Kasi nilalabas mo daw ulit yung swerte. Kaya daw hahayaan mo lang yung swerte na yun ng isang araw lang. Palabasin mo siya sa susunod na araw. Ganon. Diba? Kasi aulo pa lang yun. New Year pa rin din daw yun. Tapos yun guys. So this is the end of the video. If you like this video, comment, like, subscribe, share, lahat, spread the word, lahat. Subscribe guys. Tapos kung may mga gusto pa kayong content na makita, comment lang kayo. Meron akong social media accounts nandito sa baba yung link, nandyan sa baba. Nandyan din sa baba yung subscribe button, nandyan sa baba yung notification bell. Pindutin nyo na. Oh my God! Yeah, it's a time of new beginning. Time for new subscribers. Time for new content, time for new videos. Yan, magpindot-pindot na guys. Marker Nation, kumaway, kawai! See you in the next video. Bye! Meanwhile. Welcome to the world! Disney Channel! Week! Hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards.